guys! Welcome to my cooking! Karoon, magkakaroon ko sword fish. Ito ang sandy fry. Yan lang naman kita. Yan. Lapid lang natin mo. Insakto ang pagka-golden brown. And then, ibali natin. Pagkahuman, ayan na. Ano kung dibalin, okay na lang para golden brown. Ako lang nilipas na kasagdan. Hantod, namasin na gihapon ang pitas na side. Ayan na. Naluto na siya guys. Muna ni siya karon. Ang ako ang deep fry sword fish. Thank you for watching. Enjoy guys. Please subscribe. Thank you.